So what's up, bap? Ngayon nga doy, tour da kayo kaya ning bali ako no rin ko linipat niya bap. So after 1 month ko kasi kitang exchange hotel ko noon da ako dela niya minsan. Linipat na ako kaya ni. Ayan bap. Ken kaming unit 1. So ayan yung kaya yung paradaan. Ken kaso ay may nagagamitan yan. Kasi potang lulwal mo kanyan. Masakit lulwal. Kaya kaya na kami mag-park. So atlo kaming miyabe-yabe. Arendeng secondary nga be ako. Matutudla pa eh. Tapos kita ako mag-park. Ay tetang ka na ako ba. Pare-pares kami sa Ken. So tara, takit na kayo ba. House tour. Takit kaya kayo kaning yan itsura yung kilog. So yan. Kalob mo mga kanyan ba. Sala yan temano. So ating TV, aircon, ayan, lamesa. Kuning kaya kami kami sabi-sabi mamangan. Siyempre, aliwa-liwa kami oras kasi dengabi ako. Mekaniko lang motor, King Honda. Ilang nga doon miyabelo. Yako, bukod ko na ba. Kay, kilala ko lang mo tapos to. Sabi do, kulang lang metong Kenny. Kaya ako, sige ako, lumipat ko, kaya kayo ako. Ito, linipat ko. Luya kasing kwarto yun, ba? So, ayan ba, yung kaya, kitchen, ting rep, tapos pipaglutuan. Yan. Bala mo, kalupang mo rin kan Japan ba? Same vibes. Parehas mo. Uning medyo maluwalas kami mo lugar kaya ni. Yan, karang yung manalbiyan na ako kanita pang at Chuko Japan ba? Apansin nyo parehas mo. Tapos kaya ni kami manyablemalan. Yan king gulot. Kaya ni kami mamipi. Ayan. Yung wash. Tiner and dryer. Tapos ayan yung bike ko. King kilalagay kitang lalam ka rin. Kasi lime padlock ta eh. Ayaw ko niya papakit ta. So yan kaya kami manyable. Patang mamipi kami. May mipi na ako na po kaya kay Oaks nangan. Tapos di nga ako matutudla pa. Ayan yung kwarto ng Kuya Lawrence. Tapos kwarto ng Kuya Nestor. Tapos ini-CR. Yan. Pipandilwa niya yung bathroom. Yan. Balangot in Japan, di ba? Salamin. Tapos kaya kami mandilo. Yung pagkalwa mo, ken Japan kasi po mandilo ka rin, makakulok ka, kaya makatalakad ka. Kaso tinyang salamin mo kanya, no? Bubukot sa mga kanya. Tapos yung CR na makabukod dyan ba, ping kaya na, pitaklanan na ba, ayan. Ayan eh. Kaso siyempre, kang Japan kan titimid di ka, inaliya. Di kaya di tissue. Kay, ayun ka na akong kwarto. Ayan. Kaya pa may kapaglinis. Nalaya pang kagamit-gamit. Electric fan mo. Ayan, yung mahalan ko. Yung salamin. Yan. Sakto ko pa maglinis. Kaya isip kong i-vlog na rin. Banta ating kong update. Yan. So, mga antaya mo kaya ni Bap. Yan, atin tukador kaya ni pidukanan nano. Ay paglinis. Sakto maglinis ko ba? Maglinis ta kanyan. So ito ba, update mo yung bili kaya ni update na kayo mo ba? So, hanggang na ken.